DPWH contractor versus Senator Jinggoy Estrada. Dad, alam mo ba, naging viral ang isang interaction ni Senator Jinggoy Estrada at saka ang isang DPWH contractor na si Wawaw Builders owner Mark Alan Arevalo. Nagalit si Senator Jinggoy Estrada kasi marami daw siyang tanong para sa Wawaw Builders owner. Pero ang sinasabi ng owner, ayaw daw niyang sagutin ang mga tanong ni Senator Jinggoy Estrada sa kanilang Senate inquiry. Kasi ang sinasabi daw niya, sinabi daw ng kanyang abogado na baka makasuhan daw sila kung may masagot siyang mali dun sa harap ni Senator Jinggoy Estrada. At dahil dun sa abiso ng kanyang abogado, ayaw daw niya mag-self-incriminate kaya hindi daw niya sasagutin si Senator Jinggoy Estrada. Kaya nagalit sobra si Senator Jinggoy sa Wawaw Builders. Ngayon, na-blacklist na ang Wawaw Builders by the DPWH News Secretary si Vince Dizon. Ang sinabi naman ni Senator Jinggoy Estrada, ang Wawaw Builders, wawa naman. Dad, ano masasabi mo dito, Dad? Well, kung titingnan natin, no, yung tanong yata ni Senator Jinggoy Estrada is very straightforward. No? Tinatanong niya kung ikaw ay na-involved sa project na to na mukhang ghost project na wala yatang nagawa. No? So, doon medyo nagkaroon sila ng parang nagkapikunan dahil nga parang ang punto natin dito is napaka-straight nung tanong, hindi man lang sinagot ng straight kung involved siya doon sa project na yun o hindi. No? So, yun ang mga pinag-uusapan dito. Ngayon, ang problema kasi dito, meron tayong tinatawag na trial by publicity rin. Ano? So, ibig sabihin, kahit na sabihin mo na lang na kung guilty ka man o hindi ka guilty, pero kung ang tingin ng tao guilty ka, may problema na tayo doon. Kasi pagka ito'y sinampa sa husgado, kahit na sabihin natin na hindi ka guilty, medyo mabigat na ng konti yung timbang ng hustisya laban sa iyo. So, yan yung mga problema rito. No? So, ang pangalawang tanong dito na sinasabi nga nila, kung ikaw yung talaga may-ari at ikaw ang nagpapatakbo, bakit hindi mo naman alam kung ano yung mga proyekto nyo, no? So, yun ang mga sinasabi din dito sa discussion na to na ating napanood, no? So, yun din nagbibigay tuloy ng kung misteryo, no? Kung ito bang taong ito, talaga bang siya may-ari o siya ginagamit lamang ng mga makapangyarihan, no? O siya isang dami lamang. So, hindi rin natin alam yun, no? Only time will tell. Saka, only more data and evidences that will surface that will be able to reveal kung ano talaga yung katotohanan dito. But the point is, lalo lang nagbigay ng mga pagdududa sa lahat ng mga nanonood, sa ating mga namumuno at sa ating mga namamahalan, mga senador at mga iba pa nag-iimbestiga na talagang mukhang merong misteryoso sa mga nangyari sa mga isyong ito. Kaya nga, lalong lumalalim ang mga pagdududa ng tao kaya nagagalit ng ating sambayanan because parang nagbibigay tayo ng hindi makatotohanang pagsisiwala. Kasi kung titingnan natin, dapat kung ikaw gumawa ng proyekto, masasagot mo yan kung ginawa mo o hindi at kung hindi mo ginawa, dapat alam mo rin. No? Kaya nga siguro, yun ang naging issue ngayon dito. Nagkakaroon ng malaking galit ang ating mga tao dahil nababasa nila o nakikita nila na parang may tinatago o parang may kamalian na gustong hindi isiwalat. No? So yun ang mga issues dito. Ngayon, Dad, para sa'yo, tama ba ang abiso ng abogado ng Wawaw Builders owner na wag na daw sumagot at i-invoke ang kanyang right to self-incriminate? Well, tama rin naman yun. No? Kasi kung ikaw yung abogado nung parang pinagsususpension o pinagdududahan, mas mabuting sagutin na lamang sa husgado para na sa ganun makita niya lahat yung ebidensya at masagot naman niya ng patas. Kasi nga may katsabihan nga tayo, di ba? Everybody is considered innocent until proven guilty. So, naakusahan sila, may mga allegations sa ganito. Siyempre, hanggang hindi natin nakikita yung mga dokumentos, mga ebidensya at mga katotohanan, mahirap naman sabihin na guilty ka agad yung tao. Pero sa ngayon, siyempre, ang nangyayari, malaki na yung pagdududa ng mga tao at malaki na yung pagdududa kahit na sino man ang tumingin at sumilip. Kasi nga parang napakasimple ng mga tanong, hindi pan lang maisagot ng tuwid. No? Parang may pinagtatakpan o may tinatago. Yun ang nagiging problema dito. Yung tinasawag nating trial by publicity will eventually affect the judicial trial, the legal trial. No? Kasi nga, meron ng mga biases ngayon. Kahit na sino pang husgado mo po dyan, medyo iba na yung tingin niya sa kaso kasi nga parang nagkaroon ng trial publicity na masyadong naging negative. In spite of the fact that you want to be fair and objective, siyempre hindi natin maalis yung subjectivity rin ng mga tao. No? Na kung nakita nilang parang may tinatago ka, kahit na gusto ka nilang maging patas, medyo mabigat yung timbang. Kaya nga yung timbang medyo hindi na pabor kung sakasakali kasi nga sa hindi masagot na mga katanungan na napakasimple lamang. Ngayon, mga kababayan, napahiya ang owner ng Wawaw Builders kasi hindi niya masagot ang mga tanong ng mga senador. Kasi hindi niya napag-aralan kung ano man ang ginagawa ng kanyang kumpanya. Kung ayaw natin mapahiya sa buhay natin, kailangan mataas natin ang education ng Pilipinas para mas marami tayong alam para kung may tinanong sa atin, alam natin kaagad ang sagot. Ngayon, ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Kasi kung ikaw ay may proper education at mas maganda ang iyong natutunan o na ituro sa iyo sa buhay, alam mong pagka ginamit ka o ginawa kang dami, pati ikaw damay sa anumang papasukan mo o sa anumang mga paghahabla na inyong haharapin. Kaya wag natin kakalimutan yan. Education is very important and the right training and good conduct and moral character should be always part of our educational system. Maraming pong salamat. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.